sa Singaling sa TV5. Welcome back! There is a 93.5 Home Radio mga kagahi. Alright, as I promised, nako, ang swerte ko ngayon, puro mga magaganda ang nasa aking harapan ngayon. Swerte ko ngayon dahil makakasama ko mismo ang ating mga main cast. Ayan, ka-level lang ang mga beauty. Siyempre, kasama po natin si Kay Brosas. Hi, at saka si Yuki. Hi, hello, Hello po. welcome. Good afternoon. Good afternoon. Sa Kayo lahat po ng ay nanonood at nakikinig. Ba? Nanonood at nakikinig ngayon sa 93.5 at nanonood online sa Cagayan de Oro, Northern Mindanao. Hello po sa inyong lahat. Alright. Hello. Yan. Unahin ko muna si Kay Brosas. Yan. Yes po. Siyempre, komedyante, pag ganitong show, kailangan masaya lang. Meron bang Tama. meron bang pressure pag ganun, like everyday kailangan, siyempre, alam naman natin, pag komedyante, siyempre may mga sarili tayong personal na mga ano. Pag pumupunta ng show, paano ginagawa yun, Miss Kay, na parang dapat happy lang ang vibes, mga ganun? O, para po sa akin, sa medyo may katagalan na rin po ako dito sa industriya, hindi po talaga pwedeng isama yung kung ano man yung pinagdadaanan sa personal. Saka para sa akin ito ay therapy na rin yung pag napunta ka sa entablado. Kasi Correct. parang nagkakaroon ng automatic, nagkakaroon ng switch na, yun ang Oo, masaya lang. At the same time, kung masaya yung environment mo, working place mo, talagang masaya ka din. Kaya ito yung nangyayari ngayon sa Singaling na nagsimula na nung Monday. Kaya Yes. ang saya-saya, ang ganda Correct. ng feedback. Thank you, Lord. At masaya lang kami sa set. Blessed ako dahil lahat ng kasama ko dito mula sa utility hanggang sa health officer, yung nag-check ng nag-check ng namin, nagpapalit-palit ng Importante mask yun eh. namin. Masaya. It's very important. Alright. Now, ito naman, Yuki, siyempre, ilang taon ka na ba, Yuki? If you- Yes po. I am 19 years old po. Yon. So, sa isang UK, alam mo naman, mga kasamaan mo rin, mga veterano na rin yon, di ba? So, Kaya- paano ka nag-a-adjust sa pag ganito, like, everyday or like, pag nagtitaping kayo, ano bang adjustment ang ginawa mo dito? For me naman po, hindi naman, yes, may pressure po ako nararamdaman. Pero, yun nga po, tinutulungan po nila kami na ginagabayan po nila kami sa mga gagawin namin na dapat maging komportable kami and willing naman daw po silang tulungan kaya mas gumagaan po yung feeling. Pero yun po, malaki pong adjustment pero masayang-masaya po. How's your reaction nung nalaman mo na kasali ka dito and it's a singling? So, syempre, parang medyo, like sa amin, like DJ, kailangan medyo marunong ka rin sa music. Yeah. Ikaw, singling to, video kito. So, iniisip mo ba na kailangan dapat magaling din ako sa kantahan or ano bang pwede kong papel? May ganun ba? Opo, nung una po, parang napaisip ako ba, hindi naman ako kumakanta. So, ano kayang gagawin ko? Pero nung in-explain na po, syempre, I'm so happy and super grateful ako dahil nagkaroon po ako ng show wherein maipapakita ko pa po yung mga talents ko and mabibuild ko pa po kung ano pa po yung pwede kong ibigay sa Yes. public po. Yun po. Alright. Miss Kay, meron pang isang Yes. post mo dito rin na komedyante. At alam mo naman, pag magaling din yon. Alright? Si Oo naman. Nita Knows, magaling din. No? Yes. Pag ganun ba, pag may batuhan, parang meron rin ba yung parang seniority na, sige, ikaw yung mas or pag nagjo-joke, anything goes lang. Hindi. Kasi sa amin ni Donita kasi nakasama ko rin sa show, no? Oh, yes, yes. Isa kami ng pinanggalingan na nagsimula, kumanta rin ako sa comedy bar. Sing-along pa nung tawag noon. Yes, Pero tama. yun ang maganda sa amin, yun, kahit tingin lang eh. Di ba? Kasi alam na namin yung kung paano mag-feed, kung paano mo i-boost yung joke o yung mga ganon. So, para sa amin dalawa, kahit speaking for myself, pero I'm pretty sure mag-agree si Donita Nosito na medyo madali sa amin yung hosting. Kasi Okay. ito yung ginagawa namin sa Sing-Along Bar eh. Nakakatuwa lang kasi andito ngayon sa telebisyon. Kaya ang Yes. saya, sobrang exciting. Ito ang perfect na show kasi kantawanan ang gagawin ito. Every 6:30 po sa TV5, Monday to Friday, of course, gusto kong pasalamat sa CS Studios, sa TV5, sa Signal TV. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood.
palong-palo po ang saya-saya po namin lahat dahil Yes. ang ganda ng feedback at maganda naman din po ang rating kaya sobrang blessed. Pero aside from the ratings, hindi naman po yun. Ang importante po yung napapasaya po natin yung Correct. ating mga manonood. Lalo na sa panahon ngayon. Correct. Diba? Sa panahon Diba po? ng pandemya talaga, no? Yuki, please invite them para manood nito. Okay, iniimbitahan ko po kayong lahat na manood po ng Singaling every 6 o'clock po yan ng gabi, Monday to Friday po. And marami pa po kayong aabangan, lalo ng mga challenges na sigurado po ako mag-e-enjoy kayong lahat. So, yun. Alright. Maraming salamat. Thank you very much for your time. Miss Kay, thank you. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga taga Thank you Cagayan de po. Oro. Alright. Nakakamiss na mag-show dyan. Lagi ako nandiyan nga. dyan. Nagsha-show. Gusto. Magkita kayo tayo soon. Pagbalik nyo dito, sabihin nyo ako ang front act, si Bitok-Bitok. Tama. Why Thank not? you very much again. Again, ito po ay Monday to Friday. Friday, 6:30 po. 6 o'clock po. 6 o'clock po si Zending. Now Zending yan. Kilala kayo. Zending, taga ano rin yan. Si Zending Jensan. taga Jensan. Jensan, Kaya abangan nyo siya. Bisaya po. Alright. Maraming At si salamat Billy. ulit. Oh. Yes, maraming salamat ulit. At again, Thank you mga po. kapamilya, mga kagahi, kapatid, kapuso, tanan na ni. Sa nagtanaw sa inyo diha. Manood na tayo, mutanaw na taan ni. O makalingaw, 6:30 sa hapon, Singaling. Alright? Salamat po.